Karambola sa DWIC, programang sasaguhin ang ibat ibang, -ibang isyu at mga balita. Karambola sa DWIC, tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang ibat ibang mga isyu. Karambola sa DWIC, programang pwede kang mag-hutsa, pinotwenao, pwede ka rin At ngayon, narito na ang inyong mga krisa. Programang Karambola sa DWIC. Magandang magandang umaga karambola sa Aliw 23 at DWIZ 882. Ngayon, Monday payday, January 15, 2024. Kasama natin si paring Jonathan de la Cruz. Joel Laksamana, ako po si Conrad Banal, si Atty. Trixie Cruz. Angeles! Oh, oh! Ay, my Ay, may sore throat. May sore throat. throat. Sor throat. Saka luluto yan. Bro. Kakakain. Lang. Kakakain yan. <laughs> Kakakain yan. <laughs> Kakakain <yan. laughs> Chocolate, iba-iba. <laughs> <laughs> Aba, iba? Ganun ba yun? Pag sobra sa tsokolate, kumakatela lang Oo, oh, kumakatela lang muna. na. Ah, ah. hmm. O oh, ano, baka ah, sobra kwento ng tungkol sa pagkain. Kwento lang. yun. Oo, ah, kasama Kraman na yun. yun. Kwento lang. Ha? Mapapanood po, mapapakinggan. Ang karambola. Web d w i Ida-download ang d pang iOS yan, pang-Android Live tayo sa Facebook, parin Joel, parin oh, Joenat At sa YouTube Like, Share, Comment, Subscribe Ano pa ba? Uh, text line 0999-3766-768 Ulitin po natin yan, 0999-3766-768 Nasa Digital uh, Free TV, Aliu 23 din ang karambola. Sa Sky Cable Channel 72, sa Signal Channel 24, TV Plus Channel 27 at GMA Affordable Channel 25, good morning! Good morning, good morning! Okay. Oo. Huwag tayo mambate. Ayaw yung aking pamangkin ng uh, Happy Birthday si Jubim. Banal Garcia. Mm -hmm. Jubim, ha? Pinangalan niyo sa Jubim. Yung ah. uh, jazz. Ah. Ah, ano? Ah. Bossa Nova ba? O, oh. no? Antonio Carlos Antonio Jubim. Antonio Carlos, Jubim. Jubim. Ah, Jubim. Mm. Jubim siya. Jubim. Taga Union Bank yan. Oo. Oh. Uh, officer o oh, yeah, executive <coughs> ng Union Bank. Mm. Ngayon. At saka si ano? Sino? Si uh, ito. Dapat hindi na... Ito, ito. Kaibigan natin ito. Sid Consoni. Ay! Oy, the chairman parin. of the uh, DMC DMCI. DMCI. Yeah. Company. So, yeah. oh. At saka siyempre... Involved in nation building. Nation, rin, yeah, to oh, yeah, nation yeah, building. Yeah, totoo. Nation building. Ah. A lot of uh, areas. And of course... Kuyat daw si Atty. Trixie, sabi nito isa commenter. Kakakwento po. Kakakwento. Tungkol sa pagkain, nanaluto. And of course, yung anak ng ating kaibigan, Pau Capino. Pau. Wow! Good morning. Uh, Happy birthday sa inyong anak. Day, Huwag mo na ipadala rito. ah. <laughs> uh, <laughs> Ikwento mo na lang. Hmm. <laughs> Kwentuhan na lang po. Okay. Babatingin ko rin si, ano, si, si Chin Chin. Maria Chin Chin. Chin, -chin. Chin, -chin. Oh, o oh, dahil eh, mukhang nagalit na naman sa atin at may ipadadala na naman. Eh, wala si Atty. Trick. Nagalit? Lalag, lalag. Lala hindi, actually kasi ano eh, may utang daw sa atin, hindi tayo nakakuha ng imbutito. Eh, oh, Uy! Ay, Ay, nakalamang ako sa inyo oh, dyan. Okay. Trixie, eh, ilalagay na lang namin sa fridge sa baba yung iyo. Ikaw naman, Chinchin, chin, hindi ka na mabiro. Pwede hindi kong, kong dalhin. Ang lapit-lapit ng bahay sa akin ni eh, Atone. tsaka, oh. Pero siyempre, pag ko sa kanya, may tax yun. Oo, oh. <laughs> siyempre, hati na lang yun. Yan <laughs> po ang issue. No. Tsaka <laughs> siyempre, ang ating uh, chairman ng uh, CFW, this uh, Labor Federation, si Gabi. <laughs> sa Mendes. Happy birthday din. Yes, happy birthday, ah, Gabby. Oh. Chairman ng um, uh, CFW, uh, CF Labor Federation. F eh, napaka-importante ang ano ngayon ng labor sa pagkat mm -hmm. uh, ang dami natin kailangan okay, ng mga manggagawa hindi lamang dito sa Pilipinas kundi sa ibang uh, uh, so, ano yan eh, uh, very volatile ang job market uh, at this point. Which brings us ano? Well, ano na lang, uh, ang tabayanan, monitor natin, may 452 overseas Filipino workers sa New Zealand. Uh, Na-apektado -pect, sila dahil nagkar nag -sira. Nawala ng trabaho, so, pero meron daw isang kumpanya, gustong kunin sila lahat. Oh. Mga ano sila, uh, construction. Construction workers. Oh, oh, gustong kunin lahat. Eh, build-build-build yeah. din yeah. ata yeah. Dun, eh. Ang yan major ng construction eh. Kukun, ano Seasonal. Uh, Bibuhira lang yung uh, talagang permanent. Uh, Tapos sila uh, sa, ano sa Oakland at saka sa Christchurch. Mm. Okay. Mm. okay. Ngayon, uh, taxation po. Taxation? Ang uh, target daw ni bagong irang Finance Secretary Ralph Recto. Ay dapat pala congratulate natin siya ulit. Bakit? Ay kasi sinabi niya, we will make sure. 5.4.3 4.2 35 trillion trillion. Wow, laki niyan, pare. Oh, malaking malaki. Ah, yan. ah, anong kanya nag take oh, ganit po do naman po ang without reaction new taxes ha, huh? without new taxes. Sabi po ng uh, kapatid ni BBM, si Senator Amy Marcos. Sana naman yung uh, target na yan, hindi bagong taxes. Yes. Kung yung mga think uh, may mga leakages. Tax. Ah, uh, yun ang collection eh. Yes. Tax Kasi, oh, naintindihan ko yung punto ni Senator Ivey. Yes. Paano, bago ang tax, yung mga, alimbawa, meron kayong uh, ipinataw na bagong tax, mm, mm, mm. ang mga magbabayad din yan, yung mga honest mm. na Tax payers. Tax payers, yes. maski anong tax yan, babayaran nila. okay yan. Wala okay. lusot Yung mga nandadaya, kahit maglagay ka ng bagong tax, Wala rin yung niya. bagong tax na yun, mandadaya pa rin sila doon. Oo. Yun ang main reason. That's the nature of the beast. Oo, ganyan po. so <laughs> the Therefore, kung bago ng bago ng tax, ang pinahihirapan mo, eh, yung, mga, mga honest businessman Legal, honest... Uh, oh, na walang kalaban-laban. Okay? Yung mga hinaharas ng BIR. Yan. Yan, yan. Yan, <laughs> yan. Mga ganon, mga ganon. Oh. Oh. <laughs> no? Yung, so, yung, yung, mga, talagang, uh, ano na, talagang uh, bantad na. O kaya mga... Na ayaw magbayad ng tax. Oh, o, kasapakat. Yan. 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 yan, yan. Ah, ng... isang uh, batalyon <laughs> ng uh, tax lawyers. Okay ginagamit at 30 batalyon ng PR. Ayan. Uh, para hindi sila uh, hindi sila tamaan. Naman. Okay? Kasi dati ang style ng BIR hm mm. ah uh, ishish, ka. Kinapahiya oh. yung mga hindi nagbabayad ng tax. Gagamit lang ng mga PR 'yan. Tapos na 'yan. Dami niyan. Ah uh, ala gagamit ng PR yung ngayong abogado at saka, sige, di ka sumo ako, ipaparking ko lang yung kaso na yan. May hey, magandang punto si uh, Senator Ayme. Sabi niya, umpisa-umpisa pa lang, pinag-uusapan natin, trillions of top test. Mm -hmm. yan. Mm -hmm. <laughs> uh -huh. Sa mga businesses. Ikaw ba pare, uh -huh. pag... Pinag-usapan ganyan na uh, hindi ko mai-stress. Hindi, may... Nakaka-stress no, may, may, yan. May, uh, nakaka yan sa businesses, nakaka-stress yan sa taong bayan, nakaka-stress sa potential investors. Oo. Oh. Sabi, ah, e, bubunta yung ko. Wala ang target eh. Oo, oh, e, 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 naku, makamatay uh -huh. ako dyan. Uh -huh. Uh -huh. Eh, ang sabi po niya, mm -hmm. hindi pa naman tayo fully recovered economy. Mm -hmm. Di ba? Ah, uh, yan mga slow pa po ang negosyo. Mm -hmm. Alam natin lahat yan. Paano pa lang? So, hinahinay muna. Ano ibig sabihin nung uh, kailangan i-collect mo na yung mga taxes na hindi na collect? Ganito po, for example, mm -hmm. parin Jonathan, mm -hmm. yan VAT, mm -hmm. yan pong value-added tax na yan, napakahina ng collection yan. Mm -hmm. As a matter of fact, ang huling estimate ata, wala pa sa 20%. <laughs> ng collectibles. Ang nakukuha sa Ang pat, mm -hmm. Tapos na yung problema natin. Oh. Mm -hmm. Iba pa dyan yung... Kasi po, yung VAT, applicable yan, maski sa imported items. Yes. Iyan yung unang-unang iniiwasan ng smugglers. Okay? Kasi marami pong goods na wala nang duties eh. Mm. Okay? At nagiging competitive dahil walang... Ngayon, problem. oo, ang uh, ipinapataw na lang, yung value-added tax, tax na 12%. Okay? Wala nang duties yan. Halimbawa, yung pumpork, may 12% yan. Mm. Kahit na binaba na yung duties, meron pa incentive to smuggle because of that 12%. Mm. Mantakin mo yung pag hindi mo sa fuel. Mm. Pare, ha? Fuel, number one yan, VAT. Kasi, yung VAT, 12% ng halimbawa ang presyo ay 50 pesos. Mm. Sa is pesos yan. Oo. Malaki, kagad. Sa is pesos. So, yung kalaban mo, okay, 50 ang kanyang puhunan, ikaw, 44, for, for, laro, 44, for, for, 44. La lang. 44 lang. Kayang-kayang. Hindi mo binayaran yung VAT oh. eh. Makikipagkumpit ka yan. Talon Talon-talo yung nagbabayad ng VAT. Mm -hmm. So, ano gagawin dyan sa VAT, pare? We are so confused. Alam mo ba ang ginawa natin? Mm -hmm. Alam mo ba ang ginawa, anong natin? ginawa natin? Anong natin, pare? Tumakbo tayo sa World Bank. Ayun. At na humingi ng loan. Para mapag-aralan daw po yung value-added tax na yan. Paano gagawin? mm -hmm. Uh, ang ginawa naman ng VAT, hindi, kami na lang mag-aaral. Mm, mm. Okay. Pero pautangin pa rin namin kayo. Kesa yung pautangin namin kayo, tapos pag-aaralan nyo, tapos paano mangyayari? Oh, pag-aaralan na lang daw ng VAT, gano'ng katagal yan, pare? Yung uh, VAT na yan. Isang example lang yan, pero napakalaki kasing uh, nawawala. Leakage, At, mga leakage. Leakage po ang term na sinasabi nila. Oo. Oh, oh. Diyan sa vat na yan, lalo na gas, mm. gasolina, mm. fuel, okay? Ang estimate po, one-third ng ating uh, ginagamit na fuel ay smuggled. Mm -hmm. Therefore, hindi bayad ang vat. Mm. Andiyan pa yung mga smuggled. Therefore, smuggling po. Smuggling. Sa yung smuggling, it's not just yung mga physical-physical ng no mga ganun. Hindi. Technical uh, smuggling. Yun. Malaki. Yun. Yun eh. Malaki. Hindi yung... Uh, hindi yung gabi. Mm -hmm. Hindi yung... Kasama yung gabi, pero... Sa gabi... Uh, okay. So, Dumadaan yan. Wala na yung mga naglalanding sa da mga beach. Na wala na. Hindi, naka hindi, may cutting pa tapos mga kahon-kahon. Ano mga marine drugs. Ah, oh, drugs. Ganyan. Drugs yun? Hindi, Ito eh, pinag-uusapan. Pero yung mga, mga business goods. goods, industrial goods. Wala, hindi gano'n. Technical smuggling. De technical ho, smuggling. Uh, wala uh. na yung mga kapipisa tansa sa kabiten. <laughs> ah, wala na yun. Wala na yun. Yung mga napapanood sa pelikula nila ano dati. Oh, Blue Seal. Wala na yun. Napapanood sa pelikula nila erap at Pakito Yes, yan. Mayon ano yun? yung mga malalaking negosyo. But, eh ay magaling ho sila dyan sa tax, uh, tax avoidance. avoidance yan. At pag sinabong technical, eh mahirap na talagang ah, ma-subpoena. Eh, kaya nga batalyon sinasabi ni Padre oh, Conrad, batalyon oh. na maka-subpoena ang uh, kasama mo. Hmm. Ngayon, ang sabi po, ang sabi pa rin po ni uh, Senador Senadora, Senadora Aide from 20 to 30 percent lang daw po ang nakukulek na taxes. Oh. At mainly yan, ang kumakarga pa niyan ay yung mga regular na wage earners. At hindi po yung mga malalaking gadambuhalang negosyo, napakalalaki ng kita, at di natin alam kung saan dinadala yung kanilang kita, maaring sa Spain, I don't know. Yeah. Oh. Pwede! Pwede, yan, pwede Pero ang report po kasi, palaki ng palaki ang deposito ng mga Pilipino sa Switzerland. Mm -hmm. Yeah. Paano yan? Mm -hmm. okay? yung mga, sa yung mga regular uh, wage earners, withholding oh. agad with agad oh, with ka agad yun. Withholding ka agad yun. Oh, Kaltas ka agad yun, wala kami wala magagawa. Na. So, Do panahon ni President Duterte kasi, itinaas yung exemption. Mm -hmm. Pero yung, yung paman, yung mga kailangan magbayad, Eh, sila pa rin po ang uh, kumakarga ganyan. Kag kagaya ng mga uh, top executives, iba-ibang paraan kung paano yung ayusin nila yung package nila. Oh. Yang smuggling, by the way, yan daw po ang dahilan, sabi ni Senadora, kung bakit nagkasibakan sa SBMA, Subic Bay Metropolitan Ay, ba? Authority. Yan ba? Ang, uh, yun daw ba? Mm -hmm. Jonathan Tan. Tan-tan. Tandan. Kawa. Hindi naman kawan. Mm -hmm. Hindi naman kawalan. Hindi, <laughs> hindi, hindi. At nasa ano? Diyan sa... po, eh, tumaas na raw ang ano dyan, eh. Tumaas na raw ang... Taripa? Ay, nako. Ah. Uh, hmm. Eh, maski daw sa Subic, alam na alam Oo. yan, eh. Ang mga palusutan dyan, Oo, sabi sa po tubic. ni Senadora. Mm. Sa BIR naman, napakalakas daw ng kickbacks. Ayun. Okay. Eh, baka panahon na mag-shuffle. Sure, so, yan, yan, I'm, yan, sure si, this is going to be a political will type of si ano, Senator, uh, Si uh, Senator kay... Recto, yun na nga sinasabi niya, oh. facing a lot of uh, challenges. Okay. Hmm. Kaya kakayanin naman niya yan, sir. So, I think mo. so. oh, stanay uh, naman sa ganyan niya. Eh, si Recto, alam mo yan, siya yun, tulak ng VAT. vat eh, mismo. Yung expanded VAT, EVAT, kung tawagin. Na-cost him. His re-election. Ah, his re-election yes, in the Senate. In the Senate. Ganyan po kalakas ang loob niyan. Mm -hmm. Okay? Pag kailangan, gagawin niya. Gagawin niya. Mm -hmm. Okay? Sa sinasabi nila, hindi raw bright and everything. Hindi natin They, kailangan ng bright ngayon. Mm -hmm. Ang kailangan natin, doer. Doer talaga. At saka... Yung kumikilos. At saka okay. yung sinasabi na hindi bright, hindi totoo yun. Ano nga eh? siya nga yung pinakamatindi pagdating sa economic issues, sa Senate. <clears> Oo. <throat> Ah, hindi ba fake na economist siya? Hindi, pare. Ma <laughs> tsaka, ano, nag-aaral na naga ito. Nag-aaral ito. Isa pa po, because of his background, nagkongreso siya, nag siya, yes. maaring marali niya mm -hmm. yung mga senador at sa mga congressmen do sa mga measures na dapat nagawin para po ma Mm, yung mga leakages. Oh. Mga leakages na yan. Tax administration nga, sinasabi oh. na. Tax administration, kailangan na po siguro mm. yung tax code natin, e, balikan na natin. Mm -hmm. At uh, malinis na yan yung mga loopholes. oh, dami no? Marami yan. Oh. Tanggalin na dyan yung mga period, kama na pinag aawayan Sa totoo, oh, na uh, choice. choice. So, si oh. Ben Jokno po, naging, ano siya, kumaga caretaker Okay. Aha. Tsaka may edad na rin kasi si Ben. Kaya... Kaya niya na rin, uh, you know, enjoy life yes. a bit. Oh. Kaya ang pinili niya na lamang po, mag-monetary board. It, that's a tenured uh, position. Yung monetary board po, advisory yan. Yes, basically. Hindi ka na lumalaban sa front. Hmm. Hindi ka na kailangang mag-explain ng MUP. Ah, ganun ba? Pension. <laughs> ah, hindi na. Hindi, hindi na. na. Hindi na. <laughs> yan, dito. Kagaya niyan. Si senator Recto will, ay Secretary Recto will now have to uh, face up to that. That particular pension issue. Okay. Si senator Recto, uh, well, si Secretary Recto, One of the things ang gusto ko sa kanya, well, in 2007, he lost his... Uh, yeah, re-election bid, yes. Eh, because because of the IBA. Hindi siya... Hindi siya natatakot. Hindi siya natatakot sa yeah. mga populist issues. Pag then, hindi niya then, tama, then. babanggain niya talaga. Eh. Yes. Matatalo ko. Hindi, eh, matatalo. Mm, ganun. So what, di ba? Oo, oh, ganun. So, Kailangan yeah. maintindihan niyo yung issue. Ganun siya eh. Yeah. Ang sabi po ng presidente, hindi niya tinanggap. Uh, teka mo, matanong ko, sabi mo siya yung unang choice sa tingin mo. Sabi. Bakit kaya hindi niya tinanggap? He was weighing his... Hindi kasi ganito, hindi po siya uh, tahasang nag-support kay BBM. Hanggang ah. kanyang kampo ay, ay, si Isko. Isko. Oh, ah. siyempre, ah. medyo nahihiya na ba Pero sa BBM administration, wala yan eh. Oo. Oh, oh. mm. really yun really nga know. nasa Philippine Sports Commission. Puro... Sino? CDK, ano uh, bakman lahat ano ang ano sa bali kay BBM yan. as far as he's concerned uh, let it be oh mm. uh, uh, it doesn't care about the political color right? Marami ang uh, headwinds ang sinabi ng head presidente wins. headwinds, headwinds. ibig sabihin meron tayo hinaharap ah uh, hindi naman crisis. hindi headwinds wing head. hindi headwinds. <laughs> headwinds. Ito yung nasa bangka ka. Uh, -oh. Alam ba yan? Short of crisis ba yan? Almost there. Almost, oh. there. Pero kailangan dyan, all hands on deck. At Kasi uh, po, ang sinasabi uh, ng Presidente, tutok. oh, ha, may El Nino. Mm -hmm. Yan, isa. Ramdam na natin. Uh, sobrang mas, lamig ngayon. Mukhang mas grabe. All ito. over the world. Mm -hmm. Ibig sabihin po niya, nang kasunod niya, sobrang, sobrang init. In uh oh. Yan, uh, El Nino. El Nino. Pagkatapos yung global political uh, political problems nandiyan pa rin Ukraine war um, yeah the war in the middle uy, east kumagrabe ang global natin ha hindi mo 'di ba mula sa Ukraine hanggang sa Middle East tapos eh, dito, tapos dito? Natin uh, oh dito sa atin big tension ano? yeah potential niya yan eh apekto sa atin lahat mm. because of uh, economic implications mm. pagtaas ng presyo ng oil lahat logistics Lahat ng logistics <clears throat> oh, number two, worldwide po ang food problem mm. Ang food security problem, mm. it's worldwide. Kaya hindi natin pwede sabihin, okay lang na hindi tayo uh, magtanim. Dahil makakakuha naman tayo abroad. Ay, uh, wala. Aba, uh, eh, worldwide, worldwide po. Worldwide. Ang kagutuman ay worldwide problem. Alam nyo ba yung uh, food insecurity? Mm -hmm. And then din yan. Mayigit sa 90% nasa Asia and Africa. Ang mga uh -oh. tao, mm. Ibig sabihin, dito sa part natin, Asia and Africa, dyan na mong problema sa pagkain. At e napaka-populous niya mga area oh, na yan. So, yan po ang kalaban natin. Nakakailangan din sila ng pagkain. Yeah, ano, yan, yan ang kalaban subscribe. natin. Kung tayo, Ingahi nila yung sarili nila. Kung din. aasa tayo ng aasa, sa imported na lamang. Oo oh, nga. At saka, okay, import mo yung inflation din nila. Di ba? Kasama ah. na yun. At the same time nga, ang nagiging problema ng mga yan, pag halimbawa dyan sa food, Tama. Yung sinasabi dati ni Ramon Concepcion, Ay, meron si may, Ramon Concepcion na, na naman. May pagkain naman eh. Kaya lang mataas. Ang mahal. mahal. Eh, oh, anong eh, gagawin mo? Hindi eh, wala kang pambili. <laughs> eh, di kutom eh. ka rin. <laughs> di kutom ka rin. <laughs> Yun ang mga logic po hmm. na nakakabwisit. Oo. Oh. oh, oh. <laughs> uh, wala <laughs> naman shortage eh. Wala pahal. naman shortage. Ang na World <laughs> Bank. Malamang. <laughs> ah? Uh, ihalintunan. Parallel lang natin, alongside the state of no, the oh, President, oh, na may headwinds. Para ba nagiging pessimistic yung President? Hindi, hindi o. Oh. It's hindi being hindi, practical. Realistic, realistic, Sabi realistic. kasi ng World Bank, at tayo pa rin malamang ang pinakamabilis mm. umasenso ang economy dito sa ating sa, uh, region. At yan, yes. Okay? Tama yon, Pero alangan naman kampante na lang tayo. Hindi pwede yun. Ah, hindi ni pede. Eh, eh kasi mas na mabilis tayo halimbawa 7 8%. Eh yung uh, kailangan talaga natin 12% eh double digit nga. Ka. Kasi kailangan, po naghahabol tayo. Naghahabol tayo. Eh. tayo eh. Ang daming Pilipino nagugutom. Kahapon, par ano Sabado, pare ko. Umattend so, ako pa. dyan sa uh launching ng coalition. Hmm. Alam mo ano yung coalition? Hmm. Political. Political ba o hindi? The first 1000 days. Coalition. Hmm. Ano yan? Aha. Yan pong first 1,000 days referring to the first 1,000 days of the, of the baby. Of a child. Hmm. Oh, oh, oh. Malnutrition. Hmm. Ang problema. Yes. Hmm. Ang coalition, ang namuno nito, dating senador eh, si Jose Lina. Mm. Ang kanya'ng idea, kailangan po para malabanan natin yung uh, malnutrition na 'yan. Oh, oh. 'Yang kasi malnutrition ang dami nang inaabot yan hangga sa education. Stunting, ano, maganap. Uh, uh, stunting ang stunting po 'yung uh, napapandak. Oh. Ang uh, tao at saka ano, uh, mahina, hihina. Hihina ang kokote, oh, oh. kapag ganun. So, nag-launch siya, mm. yung pong kanyang idea, dapat NGO kumilos din. Mm. So, ang hinihikayat niya dito sa koalisyon na to, NGO at saka LGU, hindi po pwedeng iasa na lamang natin lahat sa, siya, gobierno, sa national gobierno, government. Pwede. Dapat kumilos tayong lahat. Mm. Ang paraan na iniisip ni dating senador Joey Lina, kumilos ang mga NGO, therefore involved na citizenry. At in cooperation, With LGUs, especially the barangays, Kasi kung puro national government, ah, eh, yeah. puro dadapo ni Chaleco ang mm -hmm. uh, abuti natin. Wala mangyayari. Sabang tala do sa baba, kumikilos. Sino okay. pa ang mga umatid dyan? Uh, Lahat ng NGO. Okay, good. Ah, Mare, midwives, mga... Yan palang barangay, Meron niyang nutrition... Uh, yes, meron. Uh, scholar. Meron, meron. Mm. Nutrition scholar, merong midwife. Okay? Health worker. Yung first 1,000 days refer to time of conception. Mm. Yung pag nagdalang tao, ang isang babae, kasama na yun. Pag hindi kumakain ng husto, ang, ang nanay, wala yun. Ay nako, masama. Ma Pagkatapos yung first two years, mm. nandiyan po yung nutrition. Yung first two years na yun, yun, know, breastfeeding yun. Oh. Therefore, kanino ka magkoconcentrate dyan sa first 1,000 days? Sa nanay. sa nanay. Sa nanay. ka. Alam ba nila yan? actually, ganito yan. Okay. Ang uh, yang first... Uh, yang tungkol dyan sa malnutrition, etc., and everything, that is part of the resource and people mobilization program of the administration. Mm -hmm. Ang ang problema lang, pagdating sa implementation, wala na, salasalabat na sila. Kasi ayan. lahat ng sinasabi ni Paring Conrad, lahat na lang naka, ano, sa national government, nakaganon. Oh. Imbis na, mobilization. Mobilization kumilus tayo. Ayaw. Kailang kumilos tayo, hindi pwedeng gobyerno lang yan. Oo. Oh. Kaya napakaganda yung idea ni is, uh, dating Senator Joey Lina. Nakakatawa nga eh, sabi niya, alam ko, duda kayo, na kapag ang gumagawa nito, eh dating politiko. Mm. Okay? Mm -hmm. Or uh, maaring uh, magbalik na politiko. Mm -hmm. Kaya ako ginagawa ito. Para may branding siya kagad. Oh. Uh, but let me assure you, sabi niya, tapos na ako dyan. Mm -hmm. etong ginagawa natin ngayon, eh talaga naman para sa kinabukasan ng Pilipinas. Pare, ang grabe yung result natin do sa test. PISA? Oo, PISA. Kule-kule lang oh. tayo. Gusto ba natin? Mapipison na oh. tayo doon eh. Yeah, Pison ang abutan natin doon. Sa basketball, bakit po yung mga Japan? Ang tatangkad na nila? Bakit tayo eh? Stunting po yan. Hmm. Na, may kinalaman sa nutrition. nutrition. Ngayon, ang problema natin, yung nutrition is a function of the economic development also. Hmm. Ngayon, alin ang mauuna? Kailangan ba mag-develop muna tayo? Hindi. Bago tayo kumain na masarap? Hindi ho. Hindi ho. Eh, kailangan nga kumain tayo ng tama para mag-develop ang economy. Chicken mm. or egg yan. Mm. So, saan natin sisimulan? Sabay. Oo, um, oh, sabay. Sabay, dapat eh, sabay. sabay. At marami naman paraan para tayo ay maging nutrition ang, nutritious ang ating pagkain. Hindi naman kailangan na palagi kang naka stick eh. No, hindi, hindi. or uh, ramen. Oo, oh, or ramen. oh, hindi pwedeng ganon. Pwede ka naman magkaroon. Kailangan po magtanim tayo. Agriculture, back to mm. basics, production. Okay, 8.30 ng umaga, Karambola sa Aliyo 23. Balikan natin ang ating mga karambolista at ang programa, Karambola sa DWIZ. Balik tayo, Karambola sa Aliyo 23 at DWIZ 882. January 15, kasama pa rin natin, paring Joel Aksamana, paring Jonathan De La Cruz. Ako po si Conrad Banal at si Attorney Trick. No! Walang boses. Walang boses. Wala. Ito. Kwento lang Either, ng kwento kasi sa mga niluluto eh. Either Yarn. kwento ng kwento sa niluluto, na ano yan? hanggang kwento lang. Lali. Nakakabalat ba yung uh, ah! Yan tsokolate? Nakakab pa, lalo na pag hindi ka nag-share? pag <laughs> hindi ka nagbibigay. Pag puro kwento. ay, wala. Walang Walang mangyayari yung mga yung mga si mga ganon wala wala 'yon. <laughs> okay. Ah uh, ang problema pa rin po natin. Okay. Ah uh, sa survey. Mm. ay inflation. Mm -hmm, mm -hmm. Pero sabi nila bakit 3.9% na lang noong December? <laughs> bakit sa uh, survey? Oh, eh, inflation pa rin. Pa rin? Meron nga, meron kang nagsabi sa akin, parin Conrad, Joel. Oh. Sino po ito, inflation nito? dapat ito, ano yung Ikulong na, na yan. Pa-aresto. <laughs> ano yung inflation yan eh. Ang kulit ah. Ganun ba? Oo. Oh. Balik-balik oh, ah. Every quarter po, inflation na inflation. Ako, eh, December na solve ka na eh. Oh. 3.9. Eh. Bakit May ganun na, pa rin ang Ito na, ka ka na naman. Maganda explanation ni dating uh, BSP. Deputy Governor. Deputy Governor, Diwa Gunigudo. Hmm. Siya po ay nagtayo ng isang think tank. Yes. Oh. At kanilang sinuri, yung issue na yan, mm. inflation, eh 3.9 na lang noong December. Ba't siyang ang inaalala? Ganito po ang kanilang nakita. Hinimay nila yung uh, basket of goods. Anong laman nito, inflation? sa <laughs> <laughs> inflation. Sino ba yan? Oh. oh. Nakita nila, ang malaking mm. e yung bigas. Oh. Mm. Pare, Antindin ng uh, antindin ng ano noon. Mataas tumataas 'yung bigas. Mm. And therefore, ang tinatamaan niyang uh, pagtaas na 'yan kasi 'yung mga ibang goods hindi naman ganun kalakas ang taas eh. Mm. Yung po inflation rate natin, ang laki ng Nang, dinudulot ng pagtaas ng, ng bigas, 'yung porsyento, mm. 'yung porsyento jan, mm. ang po. Nakita mm. nila 'yan at ang sabi ni Uh, Mr. Gunigundo. Doktor. Doktor Gunigundo. Mm. Yan ang i-address nyo. Uh, yan bigas. Therefore, mapapanatag na. Mm. Uh, may sinasabi po sila, restless. Uh, ang um, mamamaya uh, yeah. Pilipino ngayon because of the food security. security. Insecurity. security. At nakita nila yan doon sa situation nang bigas. Mm -hmm. Puntan nyo kasi yung mga barko dyan sa ano, Santa Cruz at saka sa mm -hmm. ano, imported na naman. Barko eh. Barko. Yung mga warehouse, laman ng barko oh, ano? oh. Bigas, eh. No, bigas. San Nicolas. Nagsamita po kasi ang presidente. Gagamit ng monetary. Ano ibig sabihin niya? Yung BSP po kasi, pag mayroong inflation, inflation. Oh. ang ginagawa niya, kinukontrol yung tinatawag na money, money supply. supply. Yes. Mm -hmm. Sinasakal yan, therefore, konti lang ang perang umiikot sa economy. Kasi po, ang uh, theory dyan, kapag napakadami pera, Nagahanap. eh, naghahabol ng uh, less goods. goods. Inflation yan. Oh. So, ang kailangan, dalawa yan, equation, ano? Oh. Less goods, konti ang uh, scarcity, short supply ng goods, maraming pera. Pinontrol ng BSP, yung pera. Yung pera Okay? Eh, kailangan po, paakyatin hindi yung supply. Hindi lang yung control ng control. <laughs> muscle control. Eh, hindi naman. Mahirap yun. Mahirap yun. Mahirap yun. Ah, hindi. Mahirap yun. Mahirap ah, yun. <laughs> <laughs> okay. Mahirap yan. Supply po. Paano yan, mm. pare? Anong gagawin natin para mako para to address magkakaroon the supply ka, Pag control ka ng control, magkakaroon ka ng stiff neck. Oh. Ah, mm. stiff neck. Control na control. Control ka ng control. <laughs> <laughs> Well, uh, hindi po ibig sabihin nito, e eh, magwawala na tayo. Let's De. say, ang budget. Pababayaan mm. na lang natin mag-overshoot tayo ng mga oh. target sa budget deficit. De. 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 Gagawin pa rin natin, yun ang sabi po, ang strategy. Ito ah, ito ang gagawin, ang strategy. E eh, gagawin pa rin natin yan, discipline, fiscal discipline pa rin. But at the same time, mag-concentrate sa Production. Production, yeah. production. production, production, production. Sino-sino yan? Ang involved dyan. Mm. Sino-sino eh? involved dyan Mar Marami product? yan. Chalex. Magmula sa agricultural production, oh. Eya, eh, yeah. industrial number one production. One yan. Number one yan agricultural kasi yan po pagkain eh. But at the same time, yung mga manufactured food items. Yes. Ay bakit pamahal ng pamahal? Yung mga inputs niyan, saan nang nagaling? SRP, si Chalex. Oh. Ano na nga ba ginagawa natin? In terms of logistics. Kasi yeah. po, ang supply, hindi lamang At yan sa farm. Sa suggested farm. retail price naman si Chalex, bro. Yun naman kanya. Ano ibig sabihin, no? SRP, para wag tumaas sa uh, technical. Hindi, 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 hindi naman, Hindi naman. Hindi naman. Hindi Hindi naman. Hindi naman. Yung naman. ni Conrad, na tungkol dito, na ko lang ipaliwana. Hindi lang ho yung tungkol dun sa pagbubungkal. Yung pagdadala ng binungkal mo, production, sa palengke. palengke. Logistics na yan. Eh mahalagang eh, mahal. yan. Mahal na mahal yun. yun. Kasi, number one, nagtanim ka nga. Nag-ani ka. Hmm. Hindi maibenta ng mga farmers. Tapos patay na. na. Yung farmer na yun na hindi nakabenta, hindi na mag, hindi, hindi magkano yun. Tatanim. Yan. Kailangan po isolve yan. Logistics yan. Ngayon, uh, nabenta niya. Yung trader ngayon, uh, nabulukan. Oo, hahawakan niya. Hahawakan ha niya yung goods eh. Hmm. Nabulukan ngayon, paano yan? Wala siyang processing. Uh, ah, kailangan po warehouse eh. yan. Wala siyang warehouse. Okay. Hmm. Ngayon, yung Michelle Flypia, nasa warehouse na. yan Meron ka ng logistics na nabili na, oh. na-deliver na, oh. deliver na na warehouse na. Hmm. Okay? Ang pagkain po, may shelf life. Yes. Oo, hindi ito matagal yan. Okay. Tumatagal. Alangan naman forever nasa warehouse. Well uh, hindi, hindi pwede yun. Hindi pwede. Kailangan po ma-process na yan. Yan. Diyan papasok ang agro-industrial concept na sinasabi. Mm -hmm. Yan pong ating mga na-produce na yan, kailangan ma-process na yan. Mm -hmm. Halimbawa, maging... Uh, ano? Dried mango. Yeah. Ang mangga. Example yan. lang yan. Ha? Oh. Hindi mag... Uh, mag hindi, mag hindi lahat okay. kayo pupunta sa dried mango. <laughs> man example eh, eh. lang. Okay. Oh. Yung gulay, ma-pickle na. Yeah. Maging pickles. Malagay sa botella. Mm. Uh, ma mm. At magagamit. Oh. Hindi oh. ba? Yan ang technique ng Korea kung bakit sila merong... Uh, ano yung pickled ano nila? Kimchi. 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 Yan po yung na industry ano, no? oh, oh, lakas uh, yan ano ang ang lakas niyan. ang lakas niyan oh, nag oh. export, export sila export pati pilipino gusto ng kimchi oh Marami. Ang ating equivalent niyan, yung achara. Oh. oh. Eh bakit hindi tayo nakakapag-achara? Oh. Ang ah, sarap ng achara natin, ha? Kaya nga. Eh bakit? Eh, ano nangyari? Meron nga ako si Uncle June na Uncle kapampangan, June. na gese. Eh, kung makagawa ng achara, yung mga maliliit na uh, sibuyas. Sibuyas. Sabi ko, pa, ba, hindi tayo makagawa ng milyon-milyon na boteng? Hindi, yung, yung problema na nga natin, uh -oh. yung mga inputs Agro na in yan. industrial yan. E. Yung, yung nga e. nadadala, eh. E. Kanino po bang area yan? Department of Agriculture? Yes. And yes. Department of Transportation? Kasama yan? Isang? Department of Health. Kasi nutrition eh. Nutrition. Oh. Ang DTI, wala, wala? Wala. Press release sila. Ah, kailangan press release. sila mag-workout. Pag po agro-industrial <laughs> na pinag-uusapan, kailangan natin kumilos dyan dahil po kulelat tayo. Oh. Malayong malayo, malayo. tayo. Hmm. Oo. Oh. Hindi ba magagamit ang PPP diyan yung private sector pa? Pwede. Pop, ano? 'Di ba, sabi mo nga, yung mula, terminal, sa uh, warehouse, terminal nga eh. yung, eh, ng, food terminal, pwede na laki bagay noon, eh. noon, pare. Ah, hindi, Kasi doon eh. sa food terminal, pwede ka na mag-agro industrial doon. Doon mismo, doon mismo. Dadalhin doon yung pagkain at doon i-process oh. na. Eh wala. Yan. Sa FTA, wala na. Sab, nakausap ko yung taga Ayala Land. Wala na pala yung mari. Kaya nga nila. kailangan bago. Ginawa nilang Arcas. Ang pinoproblema nila yung, yung ano daw, yung daan, yung seat mula sa Skyway at South Sub. Wala na sila. gagastos ba ron? Eh, sila na daw. Really? Naniwala. maniniwala ba tayo? Sabi ni President may okay. mm. We will spend for it na. Really? Para matapos na yan. Ah, yan. Eh kasi may history sila na may history sila na, <laughs> na <laughs> wala ni na, na FTI doon. PPP, PPP wala. dapat, wala ang gaso sa gobyerno. Nag-abono pa si Babe Singh. Oh. Oo. Oh. At saka, at, ano, pwede na lang isingit yun. Okay. So, kalokohan daw po sa regarding the problem on rice. Okay. May mga asungot, hindi naman asungot. Oh. Meron. May mga meron. Kasi tawag namin sa meron, asungot oh. sa, dun sa lugar namin na sinasabi, ay mako, price control na lang sa bigas. Sold na yan. Ay, naku. Sinabi po ni, nang nakita na sa namin dangerous. nila, oh, oh, Dr. Gonigundo, PhD dangerous. yan, kung ano sanhi, kung bakit inflation pa rin ang sinasabi ng taong bayan, dahil nakita nila yung bigas hmm. na andoon. Nakasaksak doon sa inflation issue. Hmm. Yan po ang thorn on the side oh, oh. of the uh, inflation issue so may mga meron ang uh, sinasabi eh mo lalo yung ano oh. sabi po ni agriculture secretary francisco jul Laurel hindi pa raw siya nasisiraan ng ulo mm. na yung price control mo price control siya hmm. ah. kasi po ang inflation ng bigas umabot sa 20% on december oh. ang laki noon pare And they're not uh, seeing na mag yan. Why? Because of the El Nino. Mm. Kaya sinasabi po ng Presidente, meron tayo headwinds na inaharap dahil sa El Nino na yan. Mm. Yan yung pressure ng bigas magwawala. Ano daw po ang gagawin? Kailangan mag-price control. Sabi ng uh, Agriculture Secretary, mm. counterproductive daw yan. Tama siya dyan. Mm. Price control, wala. Ito na naman tayo. Problema na naman tayo. Napatunayan na po yan sa buong mundo noong panahon ng 70s. Noong nagkaroon po ng tinatawag na stagflation. Mm. Stagnant ang economy at malakas, malakas ang inflation. inflation. Buong mundo. Anong ginawa ng mga government? Nag-price control. Ay lalong lala. Mm. Lalong na... Patay na yon. Lumala. Oo, lumala. Nag-price control, yung mga nagpo-produce po ngayon, ayaw mag-produce. Oh, so, Bakit kami mag-produce? Ah, lulugin kami, mo kami. May, may kami. price control. Hmm. Lalo lumalayo yung inflation. Kaya, stag. Naging stagnant. Wala nagpo-produce. And yet, palala pala na pala, pala ang inflation. Asan hi po noon yung price control? Nakita na yan ng buong mundo in the 70s. Huwag na natin ulitin yun. Nung nagkaroon ng oil crisis. Oh. Number two, panahon ni FDR. Nagkaroon din po na issue sa bigas. Tumata ang presyo. Anong ginawa ng na DTI? Nag-price control din. Eh, di na wala sa palengke. Yeah. Yan. May, oh, merong pong isang bright na napakatanino sa DTI. Sabi niya, price control tayo. Ayusin natin to. So, yan. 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 So, it didn't I, work. Sino yan? Yung Yusek? Alam mo, <laughs> itaking ka ni mo pa, si Bisoy dyan sa sa eh, Better itakit. Living na palengke. Eh, <laughs> sinara na, na lang niya yung kanyang ano eh. Oh, yung syempre, rice dealership niya. Ay, naku, wala, ano kung mag... Wala. Anong gagawin? Anong gagawin tricycle na muna? Sabi niya. Bakit? Eh, wala Masana, eh, lugi, pa siya, lugi eh. Uh, yun, ano, Price yun, control. Eh. Ang tinatamaan niya kasi uh, retailer uh, eh. Pero may tanong lang ako ah. Yung... Kasi I, I talked with an Indian businessman over the weekend. Sila rin sa pool din daw sila ng cost of, uh, ano eh, ng... Uh, inputs? Inputs. Siyempre. Uh, World well, hindi natin World. wala silang uh, isasubsidize ng gobyerno yung mga fertilizer at ano. Uh, mm. Iindahin pa rin daw nila yung increased fuel costs at gano'n. Uh, pero yun nga... Kaya ka, tumataas din ang presyo ng bigas. Admittedly, the they, international. they have the ability to become protectionist naman, bro, yung kanilang economy. Hindi gaya tayo, wala tayong luxury ng gano'n eh. Na... Ng so, pero garon, so apektado rin sila ng global resources. Ah, yes. Resource, They no? all, all, all of them, Thailand, India, sabi nila. Eh, yung eh, mga iba nga, Malaysia. Yung mga iba nga hotshot ng inflation eh. Oh. Yun ang yun. nagsabi po kasi nitong price sa bigas, oh. yung spokesman, spokesman po mismo ng DA. Oh. In other words, yung boss niya kinontra siya ngayon. Hmm. Anong anong uh, price control price control? Price control? No, no. Wala 'yan. Wala 'yan. Ah. Ah. Ay So, so nagpaliwanag na lang po si Secretary, idea lang yun. Pero that was not really on the table. Na pag-usapan uh, lang. Somebody brought Usapan up the lang idea ito. lang. Ah. Uh, uh, kineri. May mga iba na ganun eh. Oh. Napag-usapan lang, gagawin parang statement na, yun oh. na yung policy. Hindi oh. naman ganun. Mm. Ano yung kasakapat ng mga gusto mag-price control? <laughs> kas yung price control, ang isa pang number wa dyan, magkakaroon ng black market. Sigurado oh, yun. Yung pa, doon uh, mapupunta. Happy days are here okay, again po so sa mga smuggler. mga smuggler. So, black market, sigurado yan. Sigurado. Pag nag-price control. Siyempre, mas mataas ang presyo sa black market. Mm. Oh. Doon mapupunta yung mga suppliers. Ah, uh, kung nandun yung mga suppliers, kasi mawawalan ka nang uh, available mm. sa market. Pupunta din yung mga consumers doon sa black market. Black anong, market. Ano ang uh, maidudulot na solution? Black hole yon. <laughs> black hole. Na yan. Palubog ng palubog na yan. Doon papunta. power pa Yan. Yan po ang uh, mga Uh, issues na hinaharap ngayon. Kaya si Secretary... Back on our feet na raw, sabi ni BBA. But still, we're facing headwinds. Hindi so, ibig sabihin na we're back on our feet. Nag-declare. tapos na yung pandemic, we're back on our feet. Nakatayo na tayo. Eh, pero meron tayong hinaharap na headwinds. headwinds. So ang ibig sabihin niyan, back on our feet, totoo, nakatayo tayo. Are you going to take baby steps or talagang... Takbo na tayo. Ta st stride. Oh, oh, oh. Talagang maayos. Oh, yeah. Yeah. Walang headwinds, headwinds, sa ka Pinoy pa. Hindi. <laughs> tsaka sa... Pag, pag, <laughs> oh, oh. ang mo headwinds, oh, oh. nagbaby nag-baby steps ka, tutumbaka. ka. Meron po para sa mga sumusubaybay nito. Makikita nyo naman yung indikasyon. Nagkaroon ng mga reshuffle na konti. Mm. Okay? At ang sinasabi, meron pa raw mga darating. Kaya ang pasikat ngayon ng mga cabinet members. Dami, dami. Ang daming pasikat. Dami ngayon. Labas na labas. Trillion daw ang target ng DTI. Yan. Yan. <laughs> ang, uh, ano daw, ang housing. Yan. Uh, meron daw tinatayong uh, ilang 3,000 ata, sabi ng housing, na tinatayo nila na bahay para sa mahihirap. Units. Nako. may eh, 1 million nga pinag-uusapan natin eh. Six million nga ang shortage. Oh. Eh. <laughs> so ang dami po ngayon na uh, kasi sigurado sigurado halos nakakasiguro siguro na tayo. Uh, more more uh, ano. Marami pang mag sa Subic nagkatatasan eh. Mm. Pero chismis dyan eh mm. na it's a competition yan. Mm -hmm. Mag-competitor, mm. nagbakbakan siya, nanalo isa natanggal yung head na subic mm. yan yan marami yan marami pa eto pare houses 170,000 houses being built yan po ang sabi ni housing secretary Jose Rizalino Aquizar very good ha Saan? Ano yan? Uh, that's almost... Uh, hindi, per pare. Local government ang nagpapatayo noon. Hindi naman. Hindi <laughs> <dali> sa kanya. <laughs> hindi naman DHSUD yun eh. Binilang niya lang. <laughs> Actually, Actually, <laughs> ito, ulitin, ulitin lang natin. Actually, nung nung nagkaroon ng housing shortage na matindi ang Korea, ang ginawa ng Korean government mm -hmm. nag-standardize para hindi na magkagulo. Uh -huh. Standard ang inyong specs, specifications para sa bahay, pabahay. Kahit saan lugar ka ng Korea oh, pumunta, pare-pareho yan. Kayo? Para yung presyo mismo ng mga gamit, gagamitin dyan, ma alam mo na. Alam mo. Kung halimbawa, sa minuto, ang kailangan mo lang dyan ay eh, 30 bags o 100 bags. Ito so, uh, may, formula may formula na para. Hindi yung Makikipag-negotiate ka tungkol sa mga formula, no? Pare-pareho lang naman kayo. Mm -hmm. Tapos yung presyo mismo, yung funding, alam mo na rin. Kalimbawa, uh, ang kailangan na bahay ay 37 square meters. So, yan. So, habang tinatayot ng no mga LGU sa Metro Manila, yung mga pabahay na yan, mm -hmm. uh, na ang, ang nagbilang esi eh, si Acosar. Ang uh, plano raw po niya, E eh, gumawa ng mga temporary container vans. Doon muna titira yung mga tao habang ginagawa yung bahay. Di doble trabaho. Hmm. pare. Gano'n ba katagal gawin yung bahay? Yan na, another issue. Sinasabi nga, standardized na yan para madali. So ginagawa yung bahay, gagastos ka pa kayo ng panibago, container vans. Diyan muna kayo titira. Tapos tsaka kayo lilipat do sa bahay hmm. pag tapos na. Hmm. Okay? Anong gagawin mo doon sa container bags pag natapos na yung bahay? Laren. Ah, uh, i-scrap mo. Bright idea ba yan, para Gagawin tindahan. <laughs> ayan, ayan. ayan, ayan. So, may pang-business ka, negosyo. So, sa wakas, nangangako na po MMDA na mag i daw ang mga LGUs sa Metro Manila kung ano yung available na land. Na lupa. Okay nangangako na sila. Kasi po, nung isang taon, sinabi na ng presidente, mag-inventaryo nga kayo, makita ko. So, after sabakas sa wakas, nangako na sila. Na mag-inventaryo. Nagagawin nila. Oh. <laughs> ah, yeah, You? Ayos eh. We're talking about... Public... Ang ng response, pare. ah. <laughs> We're talking about public and government lands, ah. Huwag niyo inventaryo. Ang bilis ng in... response. Huwag niyo i-inventaryohin yung mga private lands na gusto niyo kunin. At saka po ba, settled na yung ating paraan mm. ng housing. Ang ginagawa kasi ng ating uh, gobyerno, magtatayo ng housing, tapos ibibigay yung titulo, pinamimigay. E mm. Eh darating po ang panahon, wala, wala ka nang pwedeng ipamigay. Mm. Dahil sa 5, 6, six, six million units ka ang kailangan. Mm. Ang style ho dyan, ang ibang ibombaya niya socialized housing magtatayo ng shelter un ng units ang gobyerno okay. tapos doon kayo titira rental mm -hmm. pero highly subsidized oh. rent and therefore malapit din kayo sa inyong pinagtatrabahuhan okay i maiiibsan po 'yung kahirapan sa ganung paraan Kesa yung uh, dadalhin nyo sila sa malayo, malayo yung uh, no. pinagtatrabohan, di sa pamasahe, Ang hmm. lang kinikita. Anong nangyayari? Bumabalik lang sila oh, sila, uh -huh. pinang pinang pinanggalingan nila. Uh, alam mo, na nadaan ako nung Sabado, dyan sa area ng mga Oni, Maynila. Sa, Maynila, sa, nila, ako, grabe. Sa San Andres, sa San Andres. Oh, ako, oh. Ang grabe. Pakaawa yeah. ang mga tao. Nandito, At so, nasa gitna na ng kalsada. na yeah. yeah. kalsada. Kawawa. Ano no, yan? Yeah, yeah, doon sa may, ano, uh, yung dati mong, saan ka dati nagko-column sa Inquirer, napadaan oh. ako minsan doon eh, binisita ko yung si si Abel Ulanday. Oh. Abay, yung likuran pala noon, puro yung mga sinasabong oh. na matira doon sa likod, uh, doon sila. Yung, oh. and their families, ang mga bata, naka, parang tent-tent lang sila. Mm. Hindi mo naman mapapalis, ano mo pupunta, nakakabit sila dun sa wall, Nung Inquirer, oh. okay. yung oh. yun, uh, Raming ng mga yun. Maraming ganyan, na mga kolonist ng mga ganyan, ng mga area. Nakaawa. nabi bilang Nabibilang ba? Hindi, yun hindi nga sinasabi. Yan ang dapat ngayon. bigyan ng socialized housing. Oh, yeah. May rental, Ako, pero mo, napakababa. Mo, guys, I don't think they can afford uh, yung sinasabi. Binibili? Oo, hindi. Hindi, hindi, hindi kaya, si, hindi hindi pwedeng, kaya pwedeng, mo, bro. Hindi naman naka-parada doon sa may ingway. Eh, ang, ang, ang uh, direksyon ng ating uh, pinakamamahal na human settlement, hmm. eh, yung ganun eh. Magtatayo ng bahay, tapos... Yung private sector, magtatayo ng bahay, oo tapos bibilin nila sa private sector at ibebenta doon sa mga... Hindi tao. nila kaya yan. Hindi po pa uubra yung ganyang... Uh, si so yung uh, makakabili dyan, eh, yun lang may pera. Paano yung mga talagang hikahos-akahikahos? Yun nga ang dapat tulungan hmm. eh. Kung nag-inventaryo tayo ng mga ganyan na homeless na ano, But dapat in ang inventory na yun, malaman kung saan kumikita itong mga ito. Para maintindihan mo kung pa anong gagawin mo na housing nila. Kasi maraming pwedeng gawin na yung kaya nga nag ng public or government lands para magkaroon ng in-city housing. In-city. Doon. Doon in uh -huh. na mismo. Yes. Sa area na yan. Pwede na nilang work out din yan. Uh -huh. Pero kailan malaman... Eh bakit nandoon yung mga ano uh, private land yun eh? Para malaman mo, kaya yung nga problema eh, para malaman mo kung itong mga ito ay talagang tigarian o paganong ganon lang yan or whatever, itinerant ba itong mga ito o permanent na mga nandito lang sa private land? Hindi mo alam eh. Uh -huh. Ay ganyan, gagawa ka ng solusyon na hindi mo alam naman yung sitwasyon ng mga yan. Ang kaya problema na ho, yung mga tinayong bahay ng uh, kagalang-galang na human settlements, eh bakante sa labas. Sa labas. Dahil la hindi ka titira doon. Gumastos na tayo at lahat. Gumastos ka na at lahat. Kaya. At wala pang nakinabang. Napakasarap ng situation. Napakaganda. Napakagaling ng ating planning. Gumastos na lahat ang Dati ang problema natin, pera. Wala daw. Kaya ay mahirap. Ngayon, nagpatayo na lahat ng government housing. Wala pong nakatira. Hindi ba sarap noon? Mm. Hindi, nagkakaroon na daw ng mga township doon. Kaya hindi na sila kailangan pumunta sa Maynila. Yeah, bro, kaya lang yung township pang mayayaman. Bro. Hindi sila. Hindi. di, di, ba? Hindi sila makakapunta doon. Hindi sila makakapag-bowling doon. Yung sana mga... Ayun, ako, maalarma po. Nine uh, o'clock ng umaga dito, Karambola. Aliw 23, DWIZ 882. Karambola! Sa DWIZ.